Ayon. so good evening guys. Ngayon po ay August 18, 2021 at sobrang lakas ng index natin sa ngayon. So close tayo 1.81%. So malakas yung ano ah, mga blue chips po natin kasi maganda po yung mga ah, galawan nila. So nagre-recover na po sila and then bumalik ulit tayo. Ang ganda ng ginawa niya oh, nasa abab na tayo ng MA100. Nag-close po tayo 6680 point 80 naman and then uh, laki, halos 2% yung ating uh, index na ngayon. Kasi nung closing is biglang pinitik pa sina SM ah uh, si Bloom, di ba? Laki ng mga ginalaw ng kanilang mga price action. So, yung mga tanggal last time, si DMC, sa si Emperador natin, so talaga naman umakit din. So, mas lalo na kung uh, nandito po sila sa ating index. Si, si ASEAN natin, ayan, pag-usapan natin, medyo nag-drop. So, alam mo na uh, kung bakit po siya nagkaroon ng drop. So, nagbebenta na kasi yung ating mga Uh, executive. So, di ba nang sabi natin kahapon, hindi ko lang nahanap yung mga disclosures. Pero ngayon is makita natin uh, si TechW. So, nilalaro po itong si TechW kasi konti lang po available shares niyan eh. So, uh, kung meron ka, maganda hawakan kasi umakyat po siya uh, for the day is more than 30%. Si dito, medyo tapos na yata yung kanyang ano, uh, price correction. Uh, Nag-rebound na rin siya. Emperor, so winner of the day po natin uh, dito sa mga big caps. Kasi nga, umakit po siya ng more than uh, 13% ba? O 16% yung nakita ko sa kanya. Ayan. So, ganda kasi ng, ano, ng catalyst naman. So, meron siya listing sa Singapore. Si DMC natin, so ganun din, maganda rin po yung kanyang fundamentals. Plus, uh, yun nga, bumibili po yung mga uh, may-ari ng company. Uh, si GMA7, so mapula pa rin, Nag-correct pa rin siya. So, talagang sell on news after ng magandang earnings nitong si GMA7. And then si LRW, so na-opisa na po siya mag-correct ah uh, medyo nauntog yata siya doon sa ating MA20. So, tingnan po natin sa ating charting. And then, yung ating uh, PSEI index naman. Okay? So, as usual guys, kung bako ka dito sa ating trading channel, so huwag mong kalimutang basahin yung ating uh, pinaka-disclaimer naman sa kanya. So, sabi natin, personal study lang po itong ginagawa natin. Kaya nga, sabi ko sa inyo, huwag na mag-yong gagamitin itong review as a re uh, reason para mag-buy, sell, or hold mga stocks kasi nga, meron pong risk. So, due diligence, kanya-kanya po tayo ng analysis dito sa market. Uh, ito, para magsilbi as a guide doon sa mga bago uh, dito po sa ating technical analysis and then para din sa mga news diba so naghahanap tayo ng mga catalysts bakit umakyat yung mga stocks or uh, bumabagsak yung kanilang mga directions naman okay po And then kung bako ka lang dito sa ating uh, trading channel guys, huwag mo kalimutang mag-subscribe dito po sa ating Palabi Trader na YouTube channel. And then, sabi ko sa inyo, kung gusto mo ng guide dito sa ating market is meron tayong join button dito. Kung gusto mo maging member dito sa ating uh, trading community is pwede naman. Uh, click mo na lang po yan and then message mo po ako sa aking Facebook account. Or pwede rin, pasada mo lang yung ating mga daily uploads naman sa kanya. So tignan mo uh, si LRW. So meron tayong, sabi ko sa inyo, meron tayong ginawa video last Sunday. So kung gusto gustong maintindihan yung ating uh, warrant sa kanya is nandiyan po 'yan, uh, yung ating company review. So, ang daming bagong update sa ngayon, uh, 'di ba? Si all all day natin. So, ayan, magkakaroon tayo ng IPO, uh, rereviewin po natin once makita natin yung uh, mga details na kanyang prospectus. So, maganda po usapan niyon kasi 0.8 yata yung ano eh. So, bariyang bariya. so And then, uh, yung number of shares yata is medyo limited siya. Kaya medyo magandang antabayanan si uh, all-day IPO natin. Uh, profit or loss, para sa mga sample trades lang naman. And then, yung ating mga technical indicators, ito pong ginagawa natin daily. Uh, risk management, kailangan pa rin natin ito kahit medyo umarangkada. Kasi nakita lang naman natin na umarangkada sa ngayon na malakas is yung mga blue chips yung ating mga mid caps saka small caps hindi pa masyadong gumagalaw so siguro baka susunod na rin sila eh kung medyo maganda pa rin yung galaw ng ating mga blue chips bukas or pwede siyang mag-correct kasi 1.8% yung ginalaw plus ah uh, ngayon uh, magkakaroon tayo ng discussions uh, later on with regards sa ECQ ba ano ba extend ba siya so ano yung gagawin po ng ating government and then, sabi ko sa inyo guys follow mo na ako dito sa ating Palawi trader na crypto so ah uh, sabi ko sa inyo, nagre-review tayo ng mga cryptocurrencies and then later on, dadagdagan ko siya. So, yung mga NFTs natin, pag usapan na rin natin dito, tingin na ako kasi yung mga potential niya as a passive income. para si Axie Infinity, di ba? So, okay naman uh, as of this time, yung ibang mga bago na upcoming na NFTs. So, pwede rin natin pag-aralan yan. Uh, in connection, syempre yung ating paborito, technical analysis uh, kasi trading naman talaga, yung channel natin dito sa ating mga uh, cryptocurrencies naman ayan. So daily na yung ano, ha, halos daily. Basta meron tayong bacon time yung upload po natin. So check mo na lang. And then, uh, uh sabi ko sa inyo guys, follow mo ako sa aking mga social media. Uh, dito po sa ating uh, Facebook account na Palabi Trader. So check mo na lang guys. Uh, minsan nagpo-post tayo galing sa ating Bodega Peak. So meron tayong upload sa kanya kanina. Pwede mong i-check. And then, yung iba pa na mga related sa markets natin, uh, Palabi Trader Facebook page. Sa mga gusto na ng news, is follow mo ako guys dito sa ating Twitter. So regularly, meron po tayo yung tweet uh, sa mga news na related sa ating mga stocks Ayan. So tingnan natin, ano ba yung mga na-retweet natin for the day naman. So yung COVID cases po natin, mababa siya ngayong August 18, uh, 11,085, pero ang sabi naman nila is meron daw 9 laboratories yung hindi po nakapag Kaya expect for the coming few days yung mga news po ng ating COVID cases is possible mas mataas pa sa 11,000 cases kasi uh, yun nga yung trend natin is pataas parang ganun nga yung pupuntan po ng ating COVID cases. So yung ating uh uh, uh reasons kung bakit nagkaroon tayo ng uh, 1.8% so check mo na lang yung ating bodega pick na news. Uh, Chelsea Logistics Slightly trim its second quarter attributable net loss. Uh, medyo logi pa rin itong si Chelsea natin. Construction of the first commercial electron beam irradiation facility uh, serving the medical food and industries. Ayan, so meron news po itong si A. Brown. Uh, si Brown natin. Megawide construction uh, reports a net income of 353 million in the first six months. So, hindi ko nabasa kung ano ba yan. Increase ba yan o decrease? So pwede po nating i-check. Frutas, uh, meron, meron siya news, uh, reported that it swung to profit profitability in the April to June quarter 6.9 and then reversing the 27.4 million loss. So medyo okay din yung kita po nitong si Frutas natin. Malit nga lang siya ba diba? kasi hindi pa naman ganun kalaki yung company kaya nakita mo yung price action is medyo depressed. Uh, DMCI, ganda ng galaw niya. Uh, recorded uh, 409%. Increase in its uh, net income for the first up uh, to 1.2 billion. So, ang ganda ng income. Plus, uh, bumibili ng shares si DMC mismo sa kanyang company. Kaya, umakyat yung price action. Ayan, all day. Ayan, so achieve a 58.8% year on year profit. Ayan, so pal palaki din pala itong si All Day. Ayan. Gawin natin ng vlog to guys para mas maintindihan natin itong si All Day natin. Uh, GMA 98.1%, so halos 100% yung kanyang gain pero yung kanyang price action ayo gumalaw. Uh, net foreign buying pala tayo. Ayan oh, nakalagay oh. 90.51 million uh, car manufacturers uh, hindi daw maganda. So maapektuhan kaya si JT Cup natin uh, with the enhanced community quarantine ayan so ito yung babasahin natin mamaya uh, marami mga small businesses yung ano uh, gusto mag-open ng konti kasi lugi-lugi na nga sila yun naman yung pinaka ano ng news and then later on tingnan mo guys ah yung ating mga nakalagay dito ito yung news kay ano kay Imperador uh, magkakaroon siya ng listing nag-apply po siya ng listing dito sa ating Singapore Stock Exchange very good yan uh, all day ayan so yan ang pinag-usapan ngayon si Mr. Manny Villar Um, meron pa ba ibang news dito na significant? So, halos yun din si Fruit, DMC, uh, JT Cup, uh, Mer. So, di ba nag-spike ng uh, ilang araw itong si Mer? And then, uh, yun na. Halos parais na yung ibang news natin. So, check na lang kaysa. Marami pa dito sa bandang baba. Si Ito, Trade Asia po natin. Yung ating, syempre, paboritong broker. Ayan. So, marami din siya nilalagay dito na update. So, IRC. Ayan. So, meron siyang update. Uh, FDC, kung hawak mo itong mga stocks na to. Si Food, si JT Cup. So, meron din po siyang Uh, nilagay na updates naman dyan So follow mo ako dito guys ha, para updated ka sa ating mga tweets So all about stocks or cryptos Kasi nag, naglalagay din tayo sa mga cryptocurrency Pero yung mga news mostly uh, stock market naman yung nilalagay natin sa kanya And then uh, guys kung gusto mo ng uh, trading community uh, Gusto mo ng training or guide dito po sa ating PSE stock market Or dun sa ating cryptocurrency is Pwede po dito sa ating uh, Patreon account Sa ating uh, membership level sa kanya Ah, uh, yun nga lang close na sa PSE, uh, sa stocks kasi ang opening ulit natin is September 2, 2021. Yung ating crypto iniwan ko siyang bukas uh, para doon sa mga gusto pong matuto sa ating cryptocurrency uh, trading naman sa kanya. Okay, so tingin tayo dito sa ating uh, broker na si 2 Trade Asia. So guys ah, ito yung ginagamit kong broker is ito na mismo yung pinang, pinang po natin. ah uh, ito rin yung kanyang platform kung to trade Asia Prime yung ginamit mo sa kanya. So kung gusto mong, uh, uh, gamitin itong broker na to kasi meron siyang conditional buying or selling, ah uh, pwede po uh, register ka lang po sa kanilang website. ah uh, yung ating promo is wait mo ng konti. Sabihin natin, natin natin yung instructions. Para naman mas mura pag uh, pumasok ka kasi yung, yung normal na ano minimum capital na ilalagay mo sa kanya is 25k para magamit mo itong software nila na to. Uh, pero later on is magkakaroon siya ng promo naman. Last time nakarating ng promo is nasa 10k lang siya pag nag-enroll ka naman sa kanya, okay? So, medyo mataas ng konti yung ating uh, value, traded value, 5.24 billion. And then, ganda po ng closing natin kasi medyo pinitik nga uh, nung uh, mag tayo ng close sa kanya. So, 1.81%. So, nag-participate yung ating foreigners. Meron siyang buying dito. Nakalagay naman, oh. Nasa 92.4 million. So, okay yan. And then, majority po ng blue chips is nasa green. So, ang bumabagsak ngayon, yung mga bago natin eh. Si Converge at saka si ASN. Si ASN, 90 eh, diyan natin yung bumabagsak. Kasi nga, uh, meron po siyang uh, nag-sell na po kasi yung ating mga executives naman sa kanya. Ayan. So, nag-take profits din naman sila, syempre. So, may hawak din naman silang shares, diba, galing sa company. So, na, uh, nagbenta na po sila. So, kasi ang ganda ng run-up nitong si ASN natin for the past uh, few weeks Uh, bago siya magkaroon ng listing dito sa ating uh, PSE markets naman Ayan. so yan po yung overall picture ang medyo lugi lang sa ngayon ng mga galawan for the past few days nakita natin is si mining pero kung fundamental naman yung titignan mo sa mga mining natin guys okay naman sila eh so yung sentiment lang wala sa kanya uh, kasi dito yung mga gumagalaw ba diba dati? Uh, medyo lugmok yung ibang indices and then si mining is okay siya. So lumilipat muna yung iba. So transfer muna kasi ito yung gumagalaw and then si mining medyo hindi po masyado maganda yung kanilang mga price action. Pero fundamental wise, majority ng mining is okay naman yung kanilang mga earnings po natin. Okay, so pag-usapan natin sa ating chart si PSEI. So meron akong ginuguhit. Uh, di ba napansin mo naman, itong green lines, uh, itong ating wedge formation, yun yung expectation natin. So, magkakaroon tayo ng tight consolidation dito sa area na to. Kasi, di ba, pag usapan yung ECQ, eh kung ECQ pa rin, baka matismaya ulit si market. Pero, dito sa loob ng ating uh, wedge formation, so, maganda yung breakout natin, di ba? Kasi, umakit tayo ng MA100. So, medyo malapit na tayo sa resistance na 6,750 level naman sa kanya. So maganda yung ginagalaw ni PSE uh, guys ah. Kasi uh, halos makarecover na siya eh. Diba? Dito dahil dati lugmok tayo sa uh, 6,200 pero talagang pinitik-pitik siya. So yung sell-off pala natin na 2 days babawiin din ng ating mga blue chips. So yan naman yung ano. Yung kagandahan pag blue chips yung hawak mo wala ka masyadong kaba. Especially kung kumikita siya. Kasi babalik at babalik po yung kanila mga price. Uh, especially kung meron siyang fundamentals. Ang maganda, di ba, lagi, lagi natin sinasabi, pag malakas yung bagsak ni PSEI, super sale sa mga long-term investors kasi opportunity para makabili sila sa mas mababang halaga naman. Pero overextended na kaya si blue chips natin. So, tingnan natin kung mag-shift yung direction kasi nasa mga big caps yung ano eh, mga gumagalaw, di ba? Sina, uh, sina SM, sina, sino pa ba yung malalaki yung uh, nandun sa list natin ay uh, yung mga mid caps saka small caps hindi pa gumagalaw. So hindi pa kasi nagsasabay lahat 'yan eh, small cap, mid cap saka uh, big caps, pag bullish talaga yung direction natin. Pero pag halimbawa, isang sector lang yung gumagana, halimbawa si blue chips natin, so yung mga fundamentals na pinupuntahan lang, so tapos bearish doon sa mid caps saka small caps. So hindi pa talaga bullish yung ano, yung price direction. Pero base lang dito sa indices, yung 30 best companies po natin is okay po yung kanilang galawan. Ayan, so, ganda ng, ano, ang ganda ng uh, ginalaw po ng ating RSI kasi kita mo, nag-stay na siya dito sa abab ng ating uh, RSI 50 and then, continuous na yung, ano, yung blue line, medyo maganda yung, ano, yung distance niya dito sa ating uh, red lines naman, okay? So, tingin tayo sa mga news na nakita natin. So, ito yung pinag-uusapan sa ngayon, uh, sabi ni Business Mirror, uh, DTI Box uh, Business Groups, uh, Calls to ease uh, pandemic force uh, mobility curbs. Ayan, so tignan natin yan ha. So ang sabi niya, with the enhanced community quarantine nearing conclusion, kasi hanggang August 20 yun, di ba? Uh, the, the Department of Trade and Industry said the government is yet to decide on its, uh, its next move but he hopes to ease restrictions as small businesses continue to struggle amid the pandemic. So, yung IATF pa rin naman natin at saka yung government po yung magde-decide kung ano yung gagawin po sa ating mga lockdown situation. So, ito, sentiment lang ng ating mga business groups kasi Department of Trade and Industry. So, inaano lang nila kung ano yung ano uh, yung uh, consequences ng pagkakaroon natin mga ECQ kasi sinasabi niya dito sa kanyang news, medyo Marami po ang affected ang livelihood. So alam naman natin 'yan. Syempre pati yung mga stocks natin is uh, hindi po maganda yung kanila mga galaw naman. So tingin tayo sa ating COVID cases, um uh, ayan, patas pa rin guys, oh, so alarming pa rin. Uh, pero ngayon, 'di ba, kakaiba kasi hindi niya pinapansin yung pagtaas ng COVID cases bakos um market siya. Kasi yung mga lahat kasi majority naman lumalabas na fundamentals natin ngayon okay po, majority ng ating mga stocks kaya medyo malakas po yung recovery kahit na nagkaroon tayo ng lockdown uh, for this uh, third uh, quarter naman natin sa kanya so anyway, it remains to kasi pag uh, na naubusan ulit sabihin natin ng uh, optimism yung ating market um, yun nga, naghahanap siya ng reason ng kanyang pagbabaan then mostly ang sinasabi is yung ating uh, increasing cases po ng ating Delta variant so keep safe po dyan sa Pilipinas, okay? So tingin tayo dito sa ating US market. So makita mo dito, um, medyo nagko-correct pa rin sila. no So hindi mapigilan yung correction dito sa US market. Medyo uh, malakas yung correction kasi ilang araw na po silang bumabagsak ng uh, price action natin. So sa Europe, syempre, sumasabay siya, pabagsak din po. Pero dito sa bandang Asia, kaninong umaga, uh, pansinin mo is medyo maganda naman. Ayan. Si China, medyo ilang araw na natin napapansin na kulay green po yung kanya mga candles naman eh. So may konting red uh, dito kay ano uh, S&P uh, TSX Composite Index pero lahat halos lahat is kulay green po yung ating mga charts na mas And then dito sa ating cryptos, ayan. So medyo medyo nagilid yung ating cryptocurrency. So bumalik tayo 45,000 levels so ng isang araw nasa 47k kaya medyo bullish na bullish tayo. Pero ngayon nag-correct na po siya. So makita mo, 'di ba nag-correct si Bitcoin, sabi natin. And then Uh, majority ng mga cryptocurrencies po natin is nagbagsakan po yung kanila mga price action naman. So, uh, umabot ng mga more than 10% yung bagsak. Ayan. So, sale yung ating mga cryptos sa ngayon. Ayan. So, pwede mo i-trade yan kasi nasa stable level naman itong si Bitcoin. Mamaya siguro kung meron tayong time, time is mag-review ulit tayo ng ating mga cryptocurrencies naman para makita natin kung alin dyan yung mga magaganda uh, kung saan pwede mag-rebound yung ating mga cryptocurrencies naman. Okay po. So, balik tayo dito sa ating uh, trending stocks. Pag-usapan natin sila. Refresh ko to. And then, unahin natin itong si... Uh, iba na una? ASN. N. Ayan. So, tiyatin yung kanyang galaw. Ayan. So, medyo correct... Nagko-correct na nga po si ASN. So, mukhang tama si ano, Miss April ta natin. Ayan. So, sabi naman niya, di ba after ng inclusion sa index, magsusubside din yung optimism natin. Pero, nakita ko na pinaka Uh, logical na reason bakit uh, nagko-correct itong si ASN so alam mo na yung ating mga disclosures naman sa kanya so dalawa to eh si ma'am uh, Irene Suliman ayan so meron siyang siya yung head of corporate and communication sustainability so ang dami po niyang binenta na shares ay ano oh. so ilang ba total nito na nasa uh, 1 million halos 1 million ba kasi yung dati niyang uh, 8 million shares ngayon is uh, 7 million na lang tama ba yung nakita ko sa kanya pero makita mo dito ayan oh so dispose so nagbenta siya nang nagbenta nung uh, nasa nasa Pico oh, ang galing ni ang galing ni mama uh, magaling na trader si ma'am kasi nasa 9.6 yung mga ano uh, binenta po niya na shares and then yung isa pa na executive natin assistant corporate secretary or head of legal and regulatory naman is nagdispose din po siya ng Uh, mga shares naman natin. Ayan, pero marami pa siyang shares, di ba? So 7 million pa yung mga hawak nila. Nagtake profits din sila kasi kagaya nung sa GMA7, di ba? Si Mr. Chairman Enrique Guson nagtake profits din siya nung nasa 14 level plus o 15 yata si GMA7. So ganyan din yung ginagawa ng ibang executives natin. So si dito ganun din naman yung ginawa nila last time nung medyo nasa peak na siya. So kaya naman tinitignan natin to, guys. Um, hindi dahil para makita kung Uh, takot na ba yung mga may-ari sa kanya kundi para at least meron tayong hint kung saan nagtitipi yung ating mga executive syempre alam nila yung ano yung mga informations related sa company uh, yung mga fair value okay pa ba so or kung meron silang expected na mga news so medyo naging neg negative sign minsan pag nagbebenta sila pero fundamental wise uh, di ba okay naman itong si ano si ACN natin so kung long term ka Siyempre, yung mga corrections na ganyan, yan yung iindayin mo sa kanya. So tingnan natin yung mga buyers niya. Meron siyang loss ngayon, medyo malaki, uh, malaki or rather normal, normal sa as, as compare sa ibang stocks. Negative 2.77%, ayan uh, oh, nag-umpisa na. Negative 8.9 million, uh, net foreign selling. Si Call Abacus yung ating main uh, buyer and then si Credit Suisse. FMS at saka si Call naman. So, wala. Saan ba si JP Morgan natin? Si JP Morgan pinabantayan natin eh. Kasi, siya yung ano eh, namamakyaw last time. So, hindi ko siya makita kung nasa seller or buyer. ayun o, oh, nasa, nasa seller mode itong si uh, JP Morgan. So, it remains to be seen naman kung uh, masusustain ni, ano, ni ASN yung ating graph. So, ang nakita natin na support uh, last time is yung 8.9. Uh, hindi na niya kinaya. So ngayon, uh, ibababa ko yung support ang nakita natin sa kanya kasi broken na yan eh. Ang next na support, save natin to is nandito sa 8.6 dito po sa ating uh, MA20 laman. So kung kung halimbawa lang maantay mo siya, di ba? Kasi sabi ni Miss si April Tan 7 plus yung ano, fair value ni ASN. Uh, doon sa mga Uh, nagbo bottom picking or doon sa mga trend following meron tayong channel sa kanya so pwede, pwede mo siyang abangan kung medyo hindi ka mainipin sa kanya Uh, depende naman yan. Ha? Pwede, pwede rin naman kasi yung bounce dito. Pag meron siya mga good news, dito naman sa area na to. Ayan. So, depende naman sa'yo kung ano yung plan mo kay ASEN. Yung mga long term, syempre, hindi nila yan. Especially kung ang uh, average naman nila nasa 7 pesos, si ba Kung yun yung fair value niya, di okay lang. Kahit medyo mag-correct ng konti itong si Sa mga traders, yun yung mga queue uh, yung mga nakita natin na disposal ng mga may-ari or executives ng company uh, para naman sa mga ano, small uh, uh, profit taking naman kay ASN naman natin. Okay, so overall picture, uptrend. So, nagko lang siya. Naghahanap po ng support level itong si ASN naman natin. And then next, yung uh, biggest winner pala, ito pa si Tech W, hindi si uh, Emperador. Kasi ang laki ng ginalaw nitong si ano uh, Tech W natin. Ayun, pumunta na naman doon yung ano, yung chart natin, Lakian ko siya. Anyway, Uh, nasa default kasi ng system nila to. So medyo maganda yung run up nitong si TechW. Tingin ka na nandito sa kaliwa kasi meron siya malaking ano trading channel. So kung napansin mo to, pwede mo siyang i-trade dito sa mga support sa resistance areas. Ayan. So yan yung kanyang trading channel, medyo malakas. Uh, malaki siya eh. Uh, malakas yung swings kasi nga ko tilang lang po yung shares nitong si ano ha, TechW kaya tingnan nyo. Very very volatile po siya. So nag-gain siya 33.33% .33%. Uh, meron siyang, ilan ba foreign buy natin ngayon? Negative 477,000. So, nagtitipi yung iba. Uh, call Timson, yung ating main buyer. And then, call Abacos, yung ating pinaka main uh, seller naman sa kanya. So, papasukin pa rin naman ng mga traders to Kasi, ano to eh, volatile. Yan, yung, yan naman yung mga natin na pag na uh, natimingan mo yung entry, is uh, maganda talaga yung reward. Siyempre, tandaan mo, yung risk is malakas din. Halimbawa, kahapon, halimbawa kahapon, napabili ka. So, dito sa red candle, and sukatin so natin yung loss niya kahapon, di ba? So, umabot siya ng 18%. So, medyo kabado ka na rin kung medyo malaki yung capital na nilagay mo, di ba? And then, suddenly, uh, kasi nga volatile, binalik din siya. So, pwedeng napakat loss ka sa kanya dito kasi laki ng loss. At then, saka ka naman mainis kasi bigla naman umakyat yung kanyang price action. Kaya, tansayin mo din yung ano, yung mga pasok na po dito sa ating mga uh, medyo volatile na uh, stocks naman natin. So, TechW, alam mo kung bakit siya very volatile. So, hindi pa naman ma-exercise ng mga ano eh, after one year pa, di ba? Yung 5.5 na exer exercisable price nitong si TechW. So, mostly magiging volatile po yung price action for the coming few days. Itong si TechW habang nag po siya ng stabilization naman natin. Okay? So, yung, po yung natin, dito, Meron ba ako nakitang uh, disclosures kay dito natin? Parang meron ako nabasa kanina eh. So, saglit ha, ah, silipin natin. Ayan, so meron tayo disclosures. Okay, so tingnan muna natin yung kanyang chart. So, nag-rebound siya uh, sa MA20, very good. Uh, kasi, in ko sa kanya dito sa mga 7.15 yung na nakalagay sa drawing natin. So, good yan kasi uh, medyo nag-stop na yung selling niya. Tapos, uh, meron tayo nakitang uh, pattern kahit pa paano doon sa ating RSI. Uh, pabalik siya, so maganda makita ulit um stay siya above ng ating RSI 50 plus yung MACD is okay so very good yan ha medyo nagkaroon ng pause itong CD dito natin mga dito natin so overall picture downtrend uh, pero kung mag-stay siya dito sa mga 7.2 uh, or 7.5 di ba yung support level natin okay yan di ba so medyo bearish tayo for the past few days kasi malalaki yung volume eh tapos puro red naman yung ano yung candles na nakita natin sa kanya Meron tayong gain sa kanya, uh, 2.68%. So, net foreign buying is 135,000. Uh, so, malit lang. Uh, call, call star all yung ating main buyer and then call BDO. Yung ating pinaka main seller. So, tingnan natin yung kanyang ano, disclosure. Um, ano ba siyang sabi niya dito ngayon? Update on corporate actions or material transactions. So, additional update on the comprehensive corporate disclosure regarding the acquisition of 100% shares of Odena in exchange for issuance of 11.2 billion yata to common shares dito CME. So, yung share swap agreement nila, ayan. So, meron siyang uh, update na sinasabi dito. So, wala na ako nakita ng ibang attachment. So, mukhang nagkakaroon na ng executions, di ba? So, napag-usapan naman natin last time ko ano yung mga gagawin. So, pwede mong balikan. Kaya lang, medyo matagal na yung mga discussions natin. Kung maganda ba sa kanya or hindi, mag-base ka na lang dito sa price action. Ganun naman ginagawa natin pag hindi natin maintindihan yung mga nakalagay na disclosures. Kung uh, nag-stay siya above sa support, then good yung ano, current position nitong CD dito CME Holdings naman natin. Okay? So, next si Imperador, yung ating winner. So, ang laki ng returns na binigay na nitong si Imperador. Congrats po doon sa mga nakabotong peak so past 3 uh, days so kating natin umakyat na siya ng 31% so grabe no samantalang ibang stocks natin ayo umakyat yung kanila mga price action so alam mo na kung bakit siya nagbreakout dito sa 15.2 akala ko kaninang umaga fill the gap and then saka siya uh, magkakaroon ng uh, konting pause pero talagang break out na po siya so meron siyang optimism uh, medyo malakas uh, yung sabi natin is magkakaroon po siya ng Uh, listing. So, the company's board of directors has granted authority to the company management to deliver all necessary requirements for secondary listing on SGX. Ayan. So, makakukuha kasi ng capital itong si Emperador. Alam mo naman, nag-expand siya overseas. So, malaking tulong po yan sa bottom line. And then, maganda naman yung mga earnings niya. So, very good sa, ano, sa company natin. So, makakabalik na siguro next year itong si, ano, si Emperador sa Uh, blue chip index ulit natin kasi medyo maganda yung uh, pwedeng mangyari sa kanya, di ba? So, nasa resistance area or naka-breakout na siya. So, ang ganda ng dilaw niya, uh, meron siyang uptrend directions naman. So, all-time high yata itong si Emperador, di ba? So, wala tayong resistance dito sa bandang taas. Kung gusto mo ng konting guide, uh, pwede natin gamitan uh, extended Fibonacci. So, trend-based Fibonacci, swing low. So, natin kukunin yung swing high eto swing high and then swing low. And then, pwede mo makita kung ano yung mga uh, support sa resistance level. So, medyo malapit yung support, no? So, i-adjust natin. Hanapin natin kung saan mag-fit yung ano. Ayan. So, nag-fit yung support natin. Currently, nasa resistance. Next expectation, dito sa area na to, pagtuloy-tuloy pa rin siya sa pag-akyat. Mga 17 pesos, pwede pong puntahan itong si uh, Imperador naman natin. Okay? So, yun po yung nakita natin yung kanyang uh, pinaka price action meron tayong 12 laki 12.83% so 12% pala uh, ang ating net foreign is 99 million ayan pinush po itong si Emperador uh, mukhang meron pa mukhang meron pa itong si Emperador may bank Aurora main buyer BDO Macquarie yung ating uh, pinaka main seller naman sa kanya so very good po itong si ano si Emperador natin and then yung kapatid niya na natanggal last time ito pong si DMC, so ganun din, umaarangkada, so nasa kanila ngayon yung good sentiment po ng ating market. So napansin sila kasi pinanggal tapos okay naman pala yung earnings, di ba? So nag na yung makasama natin sa fundamentals. So immediate resistance is dito sa may gap. So yan yung kailangan natin makita Pag medyo nabasag na yan uh, Mag-expect ka na dito sa 6.85 Magkakaroon tayo na retest uh, Tingnan natin kung magkaroon siya ng double tap Dito sa air na to Or mabreak niya yung tap niya Kasi very good din yung mga uh, catalyst po nitong CDMC Okay yung ating MACD Okay yung ating uh, RSI sa kanya Tingnan natin yung price action Ano nangyari sa kanya 3.81% uh, 43 million Laki oh. Uh, PEP, Call yung ating main buyer. Call APS yung ating pinaka-main seller. And then yung ating catalyst sa kanya. Uh, DMCI Holdings, meron tayong, uh, merong mga bumili po, uh, acquisitions po. Ayan o, bought, direct. Uh, ang dami o, ayan o, 4 million shares. Tama ba? Ayan, so ang dami pong uh, bumili. Pero ang bumili is uh, subsidiary po ito ni DMCI or siya mismo, ayan oh, DMCI Holdings. Yung nag-disclose -dis po ng ating... Uh, uh, pag-buy po ng mga shares. Kaya nakakatulong to sa mga ano companies. Pag okay po or bumibili po yung ating mga uh, may-ari mismo, especially especially very good naman yung kanyang uh, income naman, di ba? So mukhang meron, mukhang meron pwed pwedeng puntahan pa itong CDMC. Next natin si GMA7. So medyo lugmok si GMA7 natin. So patuloy pa rin siyang uh, bumabagsak. malitba uh, malit ba o malaki yung bagsak niya ngayon? Uh, Nag-loss siya, negative 1.18%. Call FMS yung main buyer and then call BDO yung ating pinaka main seller. So ngayon, uh, nasa area na tayo kung saan magre-retest ng MA20 or uh, ginuguhit natin ng support line itong si GMA7. Um, fundamental wise, kung isipin mo naman, okay naman si GMA7. So, nag-correct na siya after nung ano, uh, announcement ng kanyang good news. Pero, uh, nandito pa rin naman siya. Kung medyo ma-break to, ayan, medyo kabahan tayo sa kanya kasi uh, yung next support is mga 11 na sa current uh, price na 13 pesos. So hopefully mag-bounce siya dito sa ating MA20 uh, bukas naman. Yan po yung titingnan natin. And then finally, itong si LRW. So tingnan mo guys, ha, yung sinasabi ko sa iyo. Uh, bantayan mo lang kasi meron ka pa naman one month or uh, until September 20 bago ma po itong si uh, LRW pero nag-loss siya negative -5.45% uh, wala pala siyang net foreign FMS call yung main buyer call FMS yung ating pinaka main seller and then uh, MA9 pala sa MA9 na untog itong si uh, LRW naman natin so immediate resistance yan may uptrend pa rin naman kung titignan mo yung mga candles natin uh, nagba-bounce pa rin naman siya so anyway Uh, sabi ko naman sa inyo, nanonood na lang ako sa kanya So, kung hindi ka makabantay kasi Bolatel uh, kasi itong CLRW Parang si TechW naman uh, Kung hindi mo mabantayan Baka bigla ka nalang mapaisip ng cut loss Pag nakita mo is Medyo malaki yung loss mo naman sa kanya Kaya medyo tutok ka dapat paghahawak mo itong CLRW Or si TechW Naman natin In the short term, so nag-pause siya Hopefully, hangga dyan lang siya So, medyo ma malilit yung candle eh Pero laki ng ano ah ang laki ng ginalaw na yan, no? So, halos 100%. 100% pala, no? Kung nabotong pick mo itong si uh, LRW naman natin. Okay? So, yun lang muna yung nakita natin. Ayoko na maglagay ng bullish sign kasi madidilis kasi. Kung meron siyang ano, extension, yun, pwede pa. Pero baka, baka maipit lang tayo pag ano eh. Pero ngayon, syempre, as a trader, uh, volatility yung hinahanap natin. Nandito kay LR W naman natin. Okay? So 'yun lang po, yung ating review for the day. So gumaganda yung ating market kahit na naka-lockdown tayo. So baliktad, no? Nauna yung ano, yung uh, negative uh, expectation and then ngayon, nung nangyari yung lockdown, saka naman nakahinga yung ating uh, market naman. Hopefully magtuloy po 'yan or kung mag si market kasi uh, medyo malakas na yung run up for the past few days isa uh, magkaroon naman ng ano, spill, spill over sa mga mid-caps sa small-caps na stocks naman natin. Okay po. So, yun lang. Bago tayo mag-close, please don't forget to subscribe dito po sa ating palavi Trader na YouTube channel, uh, crypto channel guys. So abangan mo yung ating mga uh, reviews, NFTs, abangan mo. Uh, maglalabas tayo yung mga uh, information, yung ating uh, Facebook account, Facebook page, Twitter account, follow mo ko guys. Yung ating uh, Bodega Tweek, the website, ayan, so hindi ko na napakita. And then yung ating uh, uh, palavi Trader na... Patron naman sabi natin is para sa mga guide sa mga kasama natin dito sa market. Kung medyo nahirapan ka, is pwede ka pong sumali dito sa ating Patreon account. Uh, September 2 yung ating next opening naman sa kanya. So wait mo na lang po yung ating uh, opening naman. Okay po. So yun lang. Maraming salamat sa inyong panunod at pakikinig. Kita po ulit tayo bukas.